And good morning mga Lodi. Ngayon pag-usapan natin ang high dollar. Matagal lang wala tayong update dito sa high dollar pero marami silang good news ngayon kaya pag-usapan natin sa video na ito. Okay, pag nasa account kayo, okay, makita nyo dito sa top na to, makita nyo itong crown. Pag click nyo yan, malalaman nyo kung saang membership level kayo. So sa akin, naka-stake ako ng 3,972 na high. Nasa high green member ako. At makikita mo dito yung mga benefits na makukuha mo. First na benefits itong 10% earning boost. So lahat ng mga earnings ko, mayroon siyang 10% na boost. Okay, ano yung earnings ko? Yung mga na-stake ko, makikita mo dito yung mga na-stake mo. Click mo lang ito. Click mo lang yan, punta ka dun sa earnings. Makikita mo dito, active earnings is 7. Okay, so makita mo dito, USDT high. Ang nilagay ko dito is USDT. Ang amount is nasa $71. Nakalagay naman dito is high na ang amount is $3.75, $3, $22, $6, $4, $4. So makikita mo dito yung mga naka-stake at ang boost niyan is 10%. So ayan, balik tayo dun sa crown. Naka-high green ako. Ngayon, feeless banking siya. Usually walang mga fees. So once na may transfer mo sa account, meron din tayong live support. Yun, ang kaganda dito makita ko itong masterclass nila kung yung napansin nito. So kung high grade ka, gusto mong ma-access ang masterclass, i-chat mo lang sila sa live support. Once na nag-chat mo sila, agad-agad nag-respond sila at sasabihin nila paano i-activate yung masterclass mo. Ano ba itong masterclass? Ito ang masterclass. Kung gusto mong matutong kumanta, ito si Alicia Keys. Kung gusto mong matutong magluto, ito si Gordon Ramsay. Ito, mga kilala mga to. Ngayon, view natin yung plan. So, meron $15 a month, $20, $23. Yan yung subscription nila. Pero pag high dollar green ka at mas mataas pa dun sa high green, pwede mong ma-access ang masterclass at pwede mong matutunan yung mga lessons na binibigay nila. Ano ba yung mga lesson na dito? So, pwede kang pumunta na dito sa Discover at makikita mo yung mga option na gusto mong pag-aralan. Kung mahilig ka sa creativity, gusto mong matuto, punta ka lang dito. Create realistic painting you are proud of. Pag i-click mo yan, ayan, darating pa sa August pa to, okay? Ito yung sumikat sa TikTok na nasa train sa New York na kung saan dinodraw niya yung mga mukha ng mga tao. Ito na, kung gusto mong matutunan, dito ka lang. So, coming August 24 pa, pero available na to sa mga high grade kung gusto nyo matuto, i-drawing nyo yung mga mukha ng mga kalaban nyo. Pwede ito, tuturuan kayo. Wow, gusto ko to So meron din, kung gusto mong maging isang vlogger, tech vlogger, maging isang streamer, ano pa, with negotiations, capture your vision through photography, design stunning floral, o yung mahilig sa flowers, bake like a pro, o kung mahilig ka mag-bake, o elevate your singing, o utilize source lightning, capture natural light. So, dito pa lang hindi na sa inyo nilagay yung high token. Kumbaga, di ba, high dollars. So, ngayon, ang high dollar is bumagsak ng 94%. Nung una, nagtitrade siya around, ang all-time high niya is 79 pesos. Pero ngayon, nasa 4 pesos na lang siya per coin. So, kung gusto mong mag-avail or matuto sa mga masterclass, mga masters sa kanilang craft, then definitely ito ay consider mo. Okay? So, depende sa'yo. Kung gusto mo naman magluto, tuturuan ka ni Gordon Ramsay. Ayan yung mga lessons niya. Okay? Maraming mga lessons dito na pwede ninyong ma-discover. Nung una, nung nasa all-time high, ang 1,000 high token ay nasa 60,000 nung all-time high siya. 60,000. Ngayon, ang 1,000 nasa 4,150 na lang siya. Ang kaganda dito, pag ayaw ng masterclass, ayaw mo na din ang high dollar, ang gagawin mo, pwede mo makuha dito yung pera mo. For example, ako dito, naka-stake ako ng 3,972. Pag umakyat ang high dollar at ayaw ko na, i-unstake ko to, i-convert ko into stablecoin. So, ibig sabihin, profit na ako, meron pa akong natutunan. Pero sa ngayon, hindi ko gagawin yun kasi, syempre, meron akong masterclass. And then, second, meron akong na-earn habang naka-stake sila. Okay, yung pinakita ko sa inyo dito sa earnings. Nakita mo naman, ang boosting niya is 10. Patulad nito. So, makita mo dito yung payout daily niya. So, nakaka-receive ako dito sa ni-stake ko na ito ng 0.36. Dito naman, 0.045 na high. So, kahit pa konti-konti yun, pero nagsasama
sama-sama yan, nakakakuha ka ng kahit isang high or dalawang high sa isang araw. Malaki na yun. Kasi alam natin, nasa bear market tayo, lahat is affected, nasa pabulusok lahat, 94, 96 ang pagbagsak nila. Pero paano? Pag bull market na at inold mo yan, naka-stake pa at umabot ulit sa 60 pesos, then profit ka na dun, di ba? So, ganun kahalaga yung papasok pag nasa all-time low tayo. Aside pa dyan, marami pang mga project ang high dollar. Paparating pa lang. Meron silang debit card. Okay, meron silang gift card. Okay, yung mga benefits bilang isang member. Meron silang play to earn na game. Pag pupunta ka dito, makikita mo yung kanilang high debit card and multi-currency IBAN account. Ano ba ang IBAN account? So, ang IBAN account ay international bank account na kung saan pwede mong pagsamasabahin din ang iba't ibang currency. For example, ngayon, importante yun ngayon. Bakit? Kasi nga, pababa yung value ng peso. Ngayon, nasa 55, pwede siyang babagsak hanggang 60. Tapos yung peso mo, syempre, pababa ng value. Pero once i-transfer mo yan dito sa sinabing IBAN account, pumili ka kung anong currency gusto mo. Pwede mong ilagay sa US dollar. So, doon tayo naka-base. Okay? Kaya nga tuwang-tuwa yung mga nag-earn ng dollar ngayon kasi ang palitan is malaki. So, pwede mong steady muna dun sa IBAN account mo. Yung mga na-earn mo, kung freelancer ka, yung mga na-earn mo sa mga client mo from US or from UK, magsisend sila pero send mo sa IBAN account mo para mag-steady muna doon. Pag hindi mo pa siya gagamitin, pero pag gagamitin mo na, syempre, kailangan mong i-convert into peso para ibibili mo ng pagkain. Siguro mga basic needs mo, pero pag hindi mo pa ginagamit din, ilagay mo muna din sa IBAN account mo. So, isang international bank account na pwede mong pagsama-samahin ng iba't ibang currency. So, coming soon pa yan, pero syempre, nag-expect tayo na kaya nilang i-deliver kasi nga, high dollar tayo. Ito nga, nakipag-connect sila sa Masterclass. Okay? So, ano pa? May mga premium benefits, premium lifestyle and travel benefits. Nakadepende yan sa membership mo. So, ngayon, pag pupunta ka dito, travel benefit, ito ay mas high silver na dito. So, ano ang nakukuha mo pag high silver ka? Ito, exclusive benefits pag mag-stay ka sa hotel. A world of luxurious destination awaits. Lowest rate, free room upgrades, late checkouts, free breakfast, hotel credits and services. Meron kang access sa Forbes na website, Blinkish, Masterclass. So, mas marami na silang subscription na ibibigay sa'yo dito sa silver. O pag high silver pala, 10K lang. So, pwede pag once na maabot mo yung 10K, mas mataas naman yung mga earning boost mo, mga benefits na makukuha mo hanggang high gold, high platinum, high black, and high diamond. So, maraming benefits once na part ka ng high dollar. Okay, make sure lang na nasa high green ka para makuha mo yung Masterclass. Okay? So, i-check natin dito sa web. Yung mga high green dyan na hindi pa alam itong Masterclass, pwede niyo siyang i-access. Okay? Mag-message lang kayo dun sa support kasi live yun. Agad-agad magre-reply sila at isasend nila dun sa email nyo yung code para ma-access nyo yung account nyo dito sa Masterclass. Ang tanong nyo siguro, tataas pa ba ito? Of course. Okay, ang price nito hindi lamang po dito. Kasi nasa bear market tayo lahat affected. Sabi ko nga, ngayon, paano pag tumaas to? Pwede niyang i-hit ulit itong all-time high niya. Ang maganda pa dito, meron silang burning mechanism. Kapag burn na sila ng around 12 million token. So ito guys, ang bagong update ng high dollar. Kung gusto nyo i-check, okay, research nyo muna bago kayo pumasok. Kung gusto nyo mag-invest. So, nung una, parang ayaw pa yung mga bagong update nila nung una. Pero, syempre ngayon, nag-take effect na yung mga benefits at nakakatuwa lang. Syempre, yung mag-stay or yung mag-invest talaga dito, sila yung magre-reap ng reward. So, yun lang mga Lodi, kung meron kang mga high dollar token dyan na nakatago, i-check mo na baka nasa high grade ka. Kung hindi ka pa naman umabot, din dagdagan mo lang. Ano lang naman, di ba? Pero this is not a financial advice, mga Lodi. Okay? So, nasa bear market tayo, maraming mga companies na kung saan bumagsak, nag-file ng bankruptcy, kilala sila sa larangan ng cryptocurrency, nag-start kay Luna, okay, si Celsius, si Voyager, yung 3 Arrows Capital. So, ito yung mga kilala sa larangan ng cryptocurrency pero sa bear market naapektuhan sila. So, maraming salamat mga Lodi. Ito yung update ng high dollar sa atin. Napakaganda. At kung gusto mong i-check, ilagay ko yung website. At kung gusto mong mag-create na account mo sa high dollar, yung link nasa baba. At maraming salamat mga Lodi. And thank you so much for watching.